ba yan ang tutok na tutok itong palabas nyo? Pero tuwing manonood ako, natsyempohan ko yung eksena yung dalawa. May something mo. Sweet. Parang hindi arte. Hindi, yung sa amin, trinatry namin gawin lagi na as natural as possible. Kinikilig ako talaga. Yung pag pinanood kayong dalawa, parang isipin mo, feeling ko nag-date na tong dalawang to. Hindi pa. May pa? Gusto ko yung nakikita ko sa inyo eh. Nag-enjoy ako pag napapanood kayong dalawa. As Mia Carlos. Ha? Pwede yung asmahan, Paulo. Ano ba, Paulo? Galaw niyong dalawa. Nahulog ako. Kanino? Kay Paulo? Alam mo, di ba, pag yung dalawang magkaibigan, ang tawagan na yung mga ganyan last name, iba yung closeness. May Avelino of my sky. Wala kang balak ni Gal sumasi. Sa ngayon,